Bago natin simulan ang kwentong ito, shoutout ko muna yung mga nag-renew ng badge na sina Vanessa G. Channel, subscribe kayo dyan, Ian Lacrete, Yuan at Athena ni Joyce Villanueva, at kay Dark Sinister. Maraming salamat po sa inyo. Simulan na natin to. Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Ate Maan. Naaalala nyo? Si Ate Maan? Siya yung bida natin sa kwentong ligo. Taong 1991. Paliparan, Cavite. Itong mga panahong ito, kasalukuyang nakatira ang pamilya ni Ate Maan sa Paliparan. Nasa gilid ng kalsada yung bahay nila nun, kaya kitang-kita nila yung mga dumadaang sasakyan dito. Mga 2 o 3 beses sa isang linggo, kung magmeryenda ng binatog itong pamilya ni Ate Maan. Meron kasi silang binibilhang matandang naglalako nito. At yun ay si Manong Noel. Giliw na giliw sila sa matandang ito, gawa ng hindi lang basta merienda ang hatid nito sa kanila. Masiyahin din ito at palaging maraming dalang kwento. Kaya silang magkakapatid nalilibang. Sa tagal ng suki ni Manong Noel itong pamilya ni Ate Maan, hindi na rin ito iba sa kanila. Kapag may mga okasyon sa pamilya nila, kinukumbida nila ito. Pumupunta naman si Manong Noel, lalo na kapag birthday ng mga bata. Sinasama niya kasi yung mga anak niya. 2 lalaki ang anak ni Manong Noel at hiwalay siya sa asawa niya. Kapag nalalasing ito, marami siyang kinukwentong hinanakit tungkol sa asawa niya. Iniwan kasi sila nito at sumama sa ibang lalaki. Kesyo, hindi niya kaya yung hirap, ayaw niyang mamuhay ng mahirap, ang dami niyang dahilan. Pero ang pinakapunto lang talaga ng pag-alis niya, nanawa siya kay Manong Noel. Palagi niyang bukang bibigyan kapag lasing na siya. Kaya naman itong pamilya ni Ate Maan nakasuporta talaga kay Manong Noel. Ang hirap kasi nung kinalalagyan niyang sitwasyon, di ba? 2 pa yung binubuhay niya. Hanggang isang hapon, bigla na lang hindi na dumaan itong si Manong Noel sa bahay nila. Halos ilang linggo din nilang hinintay yun pero wala eh. Ni anino nun hindi na nila nakita. Inisip na lang nila, baka sa ibang lugar na muna umiikot. Pero malabo eh. Kasi ilang taon na niyang ginagawang ruta yung bahay nila Ate Maan. Tapos biglang tigil. Kesa mag-isip sila ng kung ano-ano, hinayaan na lang nila. Babalik din naman yun eh. Isang linggo ng hapon, pumunta yung tiyahin nila sa kanila para iwan yung anak nito. Bata pa yun, mga 3 o 4 na taong gulang. Iniwan ng tiyahin nila sa kanila kasi walang titingin sa bahay. Meron siyang mga aasikasuhin nung araw na yun. Alam nitong tiyahin nila na kapag linggo, kumpleto sila sa bahay. Hindi pa man din umaalis itong tiyahin niya, iyak na ng iyak yung anak niya. Tapos nakaturo yun sa pintuan ng bahay. Panay banggit pa ng, "Mumu, Mama, may mumu."
paulit-ulit eh. Sila naman tuwang-tuwa kasi ang cute nung bata. Lalo pa nga nilang inaasar eh. Tumigil lang yon sa pag-iyak nung pinasok na nila sa kwarto. Maya-maya pa, bigla na lang itong nilagnat tapos nanginginig. Akala nilang lahat na usog lang nila. Kaya ayun, nilawayan nila yung tiyan. Pero hindi pa rin tumitigil eh. Iyak pa rin ang iyak. Kaya ang ginawa ng nanay nila, tinawag na niya yung kapitbahay nilang manggagamot para ipatawas yung bata. Nung tinawas ito, ang lumabas na resulta, lalaki na gutay-gutay yung damit. Tapos nagpapagala-gala yun sa labas nila. Para mawala yung sakit na nararamdaman ng bata, yung resulta ng tawas, pinaipit nung manggagamot sa ilalim ng una nung bata. At ang sabi niya ay, hayaan lang yun doon magdamag. Ayon kasi sa manggagamot, kapag nadurog yung resulta ng tawas, magiging maayos na yung pakiramdam ng bata. Isang araw ang lumipas. Pagtingin nila sa papel na pinagbabalutan ng resulta ng tawas, durug-durug na ito pero hindi pa rin ganun kaganda yung kalagayan ng bata. Nakakakain siya, kaso lang konti-konti eh. Bukas na bukas, susunduin na yon ng nanay niya. Tapos makikitang may sakit, baka magalit sa kanila yon. Kaya ang ginawa nila, inulit nilang ipatawas yung bata. Habang tinatawas ito nung manggagamot, kinakausap na rin siya. May mga tanong yung manggagamot sa kanya tulad ng, saan mo nakikita yung mumu? Anong itsura ng mumu? Ilan yung mumu? Sagot lang nung bata sa kanya, isa lang po, nasa labas. Tapos panay ang turo niya sa kalsada, parang sa may bangketa nakaupo. Alam ng manggagamot na susunod yon sa bata kasi hindi siya tinitigilan eh. Kaya ang ginawa nito, binigyan niya ng pangontra yung bata. Papel lang yun. Tapos inipit ng manggagamot sa kilikili ng bata. Kapag hindi pa rin tumalab yun, baka suotan na niya ito ng medalyon. Matapos yan ay nagpaalam na yung manggagamot. Ang sabi, obserbahan yung bata. Tingnan-tingnan nila kung bababa yung lagnat. Mga ilang oras ang lumipas. Tuluyan nang nawala yung sakit ng bata. Naging masigla na rin ito at hindi na iyakin. Dala ng kuryosidad, tinanong ni Ate Maan kung ano ba yung nakikita niya. Umiiling-iling lang yung bata habang paturo-turo sa pintuan nila. Paglingon ni Ate Maan sa tinuturo ng pinsan niya, meron siyang nakitang nakatayong mama doon. Punit-punit ang damit at kumakaway yun sa kanya. Pagkurap ni Ate Maan, bigla na lang yung nawala. Maniwala kayo o hindi, nakaramdam si Ate Maan nun ng matinding uhaw at pagkabingi. Yun bang flatline na tunog sa ospital kapag may namamatay? Naramdaman yan ni Ate Maan matapos niyang makita yung mama na yun. Hindi niya lang nakita yung muka kasi madilim eh. Parang anino lang. Pero malinaw na malinaw sa kanya
na katawan yon ng tao na nakasuot ng punit-punit na damit. Pakiramdam niya, siya naman yung lalagnatin. Agad na ginawa niya, uminom ng maraming tubig, tapos sinabi niya sa nanay niya kung ano yung nakita niya. Ang bili nito sa kanya, magdasal na siya kaagad para lumayo na kung sino man yung impacto na yun. Sumunod naman si Ate Maan. Nag-grocery pa nga siya eh. Ito na. Oras na ng tulugan. Katabi niya yung pinsan niyang bata. Yung pwesto ng higaan niya nun, malapit sa bintana, kaya nakakasilip siya sa labas kapag hindi pa siya inaantok. Nung una, nagkukulitan pa sila nung pinsan niya eh. Kaso lang, inantok kaagad yun. Kaya ayun, pinatay na nila yung ilaw sa kwarto. Eh hindi pa inaantok si Ate Maan. Nakatitig lang siya sa labas habang hinihintay niya yung antok niya. Ilang oras na ang lumipas, hindi pa rin siya inaantok. Parang may mali. Siguro mga 1:00 o 2:00 na yon ng madaling araw. Nakailang ihi na nga siya eh. Habang nakasilip siya sa bintana nila, nakarinig siya ng kalembang. Yung tunog ng kalembang na yon, sobrang pamilyar sa kanya. Kasi alam niya, dati na niyang naririnig yun eh. Iniisip niya kung ano ba. Kasabay ng pag-iisip niya, hinahanap niya kung saan nanggagaling yung tunog. Nang bigla niyang maalala na yung kalembang na yon ay yung kalembang na naririnig nila tuwing hapon na nanggagaling sa naglalako ng binatog na si Manong Noel. Natuwa si Ate Maan kasi ang tagal na niyang hindi narinig yun eh. At saka miss na rin niya si Manong Noel. Kaso lang, sumayad din sa isipan niya na naglalako ng binatog 10 oras ng gabi. Sinong gagawa nun? Palakas ng palakas at palapit ng palapit yung naririnig niyang tunog. Nung nasa ibaba na ito ng bintana kung nasaan siya, bigla itong tumigil at may tumawag sa kanya ng tulungan mo ako. Tulungan mo ako. Nanlaki ang mata ni Ate Maan at nakaramdam siya ng napakalamig na presensya. Nanigas ang buong katawan niya. Pilit niyang inaalis yung pagtingin niya sa bintana, pero hindi niya magawa. Para kasing mapuputol yung leeg niya. Oras na kontrahin niya yung puwersang humahawak sa ulo niya. Ilang segundo ang lumipas. May unti-unting umaangat sa labas ng bintana niya. At nakita niyang si Manong Noel yun. Nakalaylay ang panga. Nakaluwa ang 2 mata. Sabog ang ulo. At kulay simento ang buong balat nito. Ngumanga nga si Manong Noel
at may naririnig lang siyang hangin. Parang walang salita. Puro ganyan lang. Pinipilit ipasok ni Manong Noel yung ulo niya sa bintana. Pero may kung anong humaharang dito. Yung pwesto ng pamangkin niya, nakadikit sa bintana eh. Ilang segundo na silang nagtititigan nang magsalita si Manong Noel ng, "Hindi ako titigil." Pagbanggit ni Manong Noel niyan, bigla na lang itong nawala. Pagmulat ni Ate Maan, yung pinsan niya nakatitig sa kanya. Napatayo siya kaagad, tapos tanong niya dito, "Bakit? Anong nangyari?" Ang sabi ng pinsan niya sa kanya, may mumu sa labas. Ayaw umalis. Nagagalit. Matapos yan, ginising lahat ni Ate Maan ang mga tao sa bahay nila. Tapos sinabi niya yung napanaginipan niya at yung tinuturo ng pinsan niya. Kaya ang nangyari, sa ibang kwarto na lang sila natulog. Kinaumagahan, sinundo na ng nanay niya yung pinsan nila. Naging maayos naman yun, nawala yung sakit. Kinukulit ni Ate Maan yung nanay nila na hanapin si Manong Noel. Baka kasi kung ano nang nangyari doon eh. Habang nag-uusap sila, bilang dikit-dikit yung mga bahay dito, narinig sila nung kapitbahay nila. Tanong nito sa kanila, "Sinong Noel? Yung mambibinatog?" Sumagot sila ng, "Oo, yun nga." Ang sabi nung kapitbahay nila, "Oh, akala ko alam nyo na, kaya hindi ko na sinasabi. Matagal nang patay yun ah. Nasagasaan." Huminto ang mundo ni Ate Maan nung narinig niya yan. Lahat sila hindi makaimik. Lahat sila malungkot. Iniisip nila, paano na lang yung mga anak nun? Sino nang magbabantay? Tinanong nila yung kapitbahay nila kung alam ba niya kung saan nakatira si Manong Noel. Kaso lang, hindi niya din alam eh. Mula nung araw na yun, samot-saring paramdam na ang ginagawa ni Manong Noel sa kanila. Merong pangyayari na nakakarinig sila ng may nagwawalis, may nagkakalembang, may kumakatok sa bahay nila. Tinatawag isa-isa yung mga pangalan nila. Basta, nakakatakot na nakakabulabog. Kaya naman napilitan na silang tumawag ng manggagamot o albularyo para itaboy yung kaluluwa nun. Awa naman ng Diyos, tumigil din sa panggugulo yung kaluluwa ni Manong Noel. Pero hanggang ngayon, palaisipan pa rin para kay Ate Maan kung anong nangyari doon sa 2 anak na naiwan niya. At kahit ngayong may edad na siya, hinding-hindi niya malilimutan si Manong Noel at yung nilalako nitong binatog. Okay, opinyon ko sa kwento. Ito yung mga uri ng kaluluwa na
merong gustong ibilin sa inyo. Kaso lang, wala na silang oras para gawin yon. Kasi biglaan yung pagkamatay nila eh. Pwedeng ang nangyari dyan, nahihiya siguro itong si Manong Noel na humingi ng tulong sa kanila nung nabubuhay pa siya. Kaya ngayong patay na siya, ginugulo naman sila nito. Siguro, may mga mensahe pa sana siyang ipaparating sa pamilya eh. Kaso nga lang, nakakatakot na, di ba? Maski naman kayo eh. Ganon din ang gagawin ninyo kung meron mang kaluluwa ang nangungulit sa inyo. Di ba? Para sa akin, siguro gustong ibili ni Manong Noel yung mga anak niya sa kanila. Pero hindi niya yun nagawa. O pwede ring hustisya ang gusto niyang hingin para sa kamatayan niya. Ang daming pwedeng anggulo eh. Pero kayo, anong opinyon ninyo sa kwentong ito? I-comment nyo lang sa baba. Shoutout muna natin sina Gado Niemo, Christian Borrega, Eliza Oliver, at kay Miss Tayeb Dubai. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.